Alright, so welcome again guys to our third video lecture for this week. Now, I hope okay pa tayo, ano? Okay pa ba? Kaya pa ba? Kayang-kaya. Isang aho naman siya kung kaya pa. Joke lang. Okay, anyways, so let's proceed. Now, so far, yung mga discuss na po natin na Dart applications is we have the rectifier, tapos na po yung rectifier, yung clippers, or yung limiter. Okay, na if you notice, meron pa tayong dalawang natitira. But, ngayon, di-discuss lang po natin is itong clumpers. We will skip po muna itong voltage multipliers. Okay po? So, the last third application that we will discuss is clumpers. And so, let's start clumpers. Okay, so yung clumpers, ganito po yung clumpers natin. Ano, meron din pa rin tayong AC input. Okay, so, ito yung output ng ating clumpers. Ano na-notice nyo? Wow, parang humaba, ano? Yes, humaba po talaga yan. Kasi, ang nangyari sa clumpers is meron tayong tinatawag na shift. Okay? Shift niya. Kina-clump niya yung input mo into a different DC level. Kasi note, say for example, dito meron kang maximum na negative V volts. Pagdating mo sa output ng iyong clumper, meron ka ng negative 2 volts. Twice your V volts rather. 'Di ba? Amazing! Meron siyang input lang na say for example, sa negative cycle niya, meron siyang negative 2 volts. Pagdating sa output ng clumper, naging negative 4 volts. Nag-double siya class. Guys. Yan, nag-double siya, 'di ba? Oh, ayun, napaka-amazing niya. So, paano niya ba na-double yung ating voltage? So, that is possible because of this circuit configuration. Okay? Napaka-amazing ano, kung titingnan mo meron ka lang capacitor, diode, and resistor. And if you arrange it in some way, it acts also in a different way, 'di ba? Meron din siyang kanya-kanyang nagagawa. So kayo kung may wag na master niyo na siguro to, tapos naka-discover kayo, okay, ganitong configuration ng circuit, nakaka-create siya ng ganito. Eh di, magaling. 'Di ba? So ganito lang yung configuration niya na okay kapag ka ganito pala dinesign talaga ito guys ha, class, dinesign ito. Dinesign ng mga engineers, ng mga electrical engineers or whatever. Okay? Dinesign to na maging ganito yung configuration niya such that ganito yung output niya. 'Di ba? Talagang pinag-isipan. Okay. Now, yung clumper natin, ano notice nyo? Meron tayo another circuit element which is your capacitor. Okay? That is why po naglagay ako ng video about capacitor dun sa taas ng ating Schoology. So, panoorin nyo po muna yon para um, makilala nyo muna si capacitor bago natin siya gamitin. Okay? Now, ito yung clumper natin. Meron siyang capacitors, diodes, and resistors. Okay, unlike kanina na walang capacitor, maliban na lang dun sa rectifier na pagdating sa dulo, pwede natin siyang lagyan ng capacitor. But this time, part talaga ng clumper circuit is yung capacitor because of this capacitor, nagkakaroon tayo ng shifting ng ating DC voltage level. Okay? Now, to define formally, ano po ba itong clumper? A clumper is a network constructed of a diode, a resistor, and a capacitor. Anong ginagawa niya? That shifts a waveform to a different DC level. Ayun, eto na yon. Iba na yung level ng ating output. Ang galing. Ang galing naman talaga. Okay. So, bago natin i-trace kung paano to naging ganito, meron lang munang some terms dito or definition, which is very important. So, meron tayo ditong tinatawag na 5 tau. Okay? Or ito yung time constant ng ating capacitor. Okay? Sabi dito, R, itong R na to, is chosen such that the discharge period 5 tau or 5 RC is much larger than the period T over 2 to T. And the capacitor is assumed to hold onto its charge state. Ganito kasi yon. Kasi dahil meron tayong capacitor dito and merong resistor, ang nangyayari sa capacitor, sabi din sa video, nag-charge siya and nagdi-discharge. Depende. Okay? Kasi itong capacitor, you can think of it as parang battery, di ba? Kapag ka merong supply, ini-store niya. Kapag ka nawala ng supply, nire-release niya. Parang ganun si capacitor. Di ba? Okay. Si capacitor, meron tayong tinatawag na discharge
Discharge period, 5 tau. Okay, this is tau. So, ibig sabihin, 'di ba, kasi nagstore po siya ng energy. Okay? Nire-release din niya yung energy kapag walang ibang available dito. So, siya ang nagiging supply. And how long does this capacitor discharge that supply depends on this formula. Meron po tayong tinatawag na 5 tau, wherein tau is equal to RC. Or kumbaga, meron kang 5 RC na discharge time. Okay? Itong 5 times R, na R na to, times C na capacitance ng ating capacitor, yung product nito, yan yung magde-determine time. Ang resultant na dito is time. Okay? Itong time na to, ito yung magde-determine kung hanggang kailan mauubos itong ating na-store dito sa capacitor. Okay? And sabi, dapat daw, mas malaki daw dapat yung discharge time ng capacitor kaysa sa half period ng kaysa sa half period ng input mo. Okay? Kasi say for example, ito yung half period natin. Ito, from here to here. Kailangan daw, greater daw yung discharge time nito kesa dito. Say for example, this is 2 milliseconds. Example lang ha. Say for example, this is 2 milliseconds. Kailangan yung discharge time doon ng capacitor natin is also greater than 2 milliseconds. Ganun yun. Okay? So, ayun. Tandaan lang muna natin yun. Ma-appreciate natin to kapag ka nag-solve tayo. Okay. So, ganito muna. Kapag ka may capacitor, tas meron siyang resistor na kasama sa circuit, nagkakaroon ng charging and discharging. Okay? Yung capacitor, kapag ka may voltage supply, may supply, nag-store siya. Okay? Tinatago niya yung iba. Nag-i-imbak siya. Nag-store. Alright? Kapag ka nawala yung supply, nagde-discharge naman siya. Or binibigay niya din naman yung ini-store niya. Parang ganun si capacitor. Okay, so tingnan natin. So, para sa circuit na to, tingnan natin kung anong mangyayari during positive alteration. Okay? So, during positive alteration, kung nandito yung ating input, so yung current natin is clockwise. Tama po ba? So, tingnan natin dito. So, it is from here, papunta dito. Yung direction ng ating current, tsaka yung arrow ng ating diode is the same. Tama po ba? So, this becomes short. Okay, on yung ating diode. So, ibig sabihin, this is a short circuit. Ano nga pag short circuit? Ilang voltage meron tayo? 0. So, kapag ka 0 to, kasi parallel siya dito, then 0 din to. Okay? So, ibig sabihin yung VO natin this time is 0. Okay po? Okay. So, ang nangyayari, parang nawala itong part ng circuit na to. Nawala itong resistor kasi nga na-short siya nitong ating wire dito. So, ang nangyari, parang ang meron lang sa circuit, meron lang tayong voltage supply, capacitor, and then wire. Parang ito lang. Okay? Now, anong nangyayari? Ang capacitor natin in this case, nagcha-charge. Alright? Kasi nga, di ba, sabi, yung capacitor nag-i-store ng energy kapag ka merong supply available. Kasi may supply na available, ang nangyayari, nag-store si capacitor. Okay? So, ibig sabihin, kung ilang volts meron ka dito, yun din yung nasa-store niya. Kasi kung titingnan mo naman sila, nagiging in parallel sila, di po ba? Lahat ng supply dito napupunta sa kanya. As time goes by, of course. So, ayun. Na ngayon, during negative alteration, gagawin natin tong negative. So, ano mangyayari? Palitan natin ng positive. This becomes negative. Positive. So, andito yung ating current. Okay? Anong mangyayari sa ating diode? Open ba to? Yes, open siya. So, hindi nagko-conduct yung diode. Wala po tayong current on this branch. Alright? Ang nangyayari, yung current ngayon, diretso siya dito sa resistor natin, papunta dito. Tama po ba? Yes. Now, ngayon, open na to. Okay? Ito na yun. Open na siya. Walang current. Okay? Pero may voltage naman. Yung voltage niya dito, equal din naman sa voltage ng ating resistor, which is yun yung VO na hinahanap natin. Anong mangyayari? So, kasi kanina, na-charge na yung capacitor. Kung ilang yung input natin, nakuha na ng capacitor. So, meron na itong V volts. Meron na din itong V volts. So, kung mag-KVL tayo, according to KVL, pwede tayong mag-loop dito para makuha yung VO. So, say for example, I have here positive V. So, this is positive V.
This is plus V. Kasi V din itong nakuha niya, di po ba? Tapos, dito tayo sa, pwedeng VR, pwede din naman na VO. VO na lang gamitin ko ha. So, plus VO is equal to 0. Now, our VO is equal to, ilan na yung VO natin? 2V. 2V. Negative. Okay? So, ating VO na ngayon dito, meron ng negative 2V. Ibig sabihin, twice na siya ng ating input voltage. Naging twice siya because nakadagdag itong ating capacitor. Ano po? So, yun yung sinasabi niya, na kailangan, pero di po ba after some time, nagde-discharge na itong capacitor? So, yun yung sinasabi niya na kailangan yung discharge time ng ating capacitor larger than the period. Kasi kapag ito yung period natin during this time, sige dito. Ito kasi yung time na yun eh. Ito yung nagkakaroon siya ng negative 2 volts. Kapag nag-discharge yung capacitor, hindi pa natapos tong cycle na to, edi wala. Disrupted tong output natin dito. Kaya kailangan, yung discharge time ng capacitor large enough para hindi pa siya mag-discharge during this time. Para ma-achieve natin yung negative 2 volts na output. Okay? So, yun. Ayun. Okay? Nag-gets po ba kung paano nasa-store yung ating, or paano tayo nagkakaroon ng twice as much as our input voltage? It's because of the capacitor. Because of the ability of the capacitor to store yung charge. Okay? Somehow nagiging battery. Kasi pagka na-charge kasi yung capacitor, somehow nagiging battery siya eh. Isipin mo, may battery dito, so plus battery dito, supply rather, yeah. Na-add up siya, eh yun yung nare-reflect sa output. Okay? Ganun yun. Okay? Okay. So, I hope klaro po yung ating clampers. So, pwede nyo i-pause yung video, balikan nyo ulit, trace nyo ulit kung paano ba nangyari na nag-double yung ating voltage. Okay? Again, it's important na ma-appreciate nyo siya. And then, kapag meron tayong di ba dati sa ating clippers and rectifiers, meron tayong biased clippers, biased rectifier. Pwede din po tayo magkaroon ng bias dito sa clampers. Pwede din nating dagdagan ng voltage supply itong ating diode po dito. Okay? So, just like here in this example. So, tingnan lang natin yung overview. Kapag meron kang ganito, may supply siya, ang nangyayari, aside from naka-clamp niya, okay, ito 35 na yung ating maximum. Eh, yung input natin, meron lang tayong 10 and 20. So, meron lang tayong total of 30 na swing. Dito, nagkaroon tayo ng total na 35 na swing. Okay? So, talagang nasi-shift nyo into different DC level. So, again, ang nangyayari kapag meron tayong DC bias dito, nagkakaroon lang tayo ng ganito. Nagkakaroon ng increase. So, instead na nasa 0 siya, instead na nasa 0, kasi pag na-short to, dapat 0, 0, 0 din yung VO. Hindi siya 0. Instead, nagiging 5 volts siya. Kaya eto, instead na 0, meron po tayong 5 volts dito. Okay? Okay, so tingnan po natin itong example 2.2 na meron tayo dito. Okay, so meron tayong, given yung ating frequency, yung input natin is ganito siya, rectangular. Ang maximum niya dito is 10. Dito sa baba is negative 20. Meron siyang total voltage swing na 10 plus 20, 30. Okay? But binigay pa ba yung frequency? Ang frequency binigay for us to get the period. Okay? Kasi nga, ano ang relationship ni frequency at ni period? Frequency is just equal to 1 over period. Okay? So, ibig sabihin, for this certain example, meron tayong period na 1 divided by 1,000, which will give us 1 milli. So, ibig sabihin, itong from here to here, yung isang period, meron po tayong 1 millisecond in this case. Okay? So, yung half a period natin is 0.5 millisecond. Ibig sabihin, dapat yung ating capacitor po dito, yung kanyang time constant na sinasabi or yung time niya to discharge should be greater than 0.5 millisecond. Okay? E-check natin. I-check natin, di ba? Ano nga yun? Time constant is equal to 5 tau, where tau is equal to RC. So, we have 5 times R, which is 100 kilo ohms, times C, which is 0.1 micro, or to the negative 6. That gives us, meron tayong 50 millisecond.
Okay? So, ibig sabihin, 50 millisecond yung time to discharge this capacitor and yung half period natin is just 0.5 milliseconds. So, malaki yung ating allowance. So, ibig sabihin, pwedeng-pwede itong mga values ng ating capacitor and resistor dito. Okay? Okay, so saan ba tayo magsisimula? So, good thing, yung book natin, meron po siyang nakasulat dito kung paano ba natin, kung saan ba tayo magsisimula in analyzing our clumper circuit. Okay? So, una sabi niya, start the analysis of the clumping networks by considering that part of the input signal that will forward bias the diode. Magsisimula po tayo kung saan naka-forward bias yung diode. Kasi, kung saan naka-forward bias yung diode, ibig sabihin, naka-on yun. Okay? Kasi either sa positive or negative alteration, naka-forward yung bias yung diode. And then, kapag naka-forward bias siya, ibig sabihin yung diode natin is naka-on. Okay? It is in the on state. And kasi po, pag naka-on state siya, yung capacitor natin is mag-charge up. Depende sa ating circuit. Okay? So, going back to the problem, magsisimula tayo kung saan ma-forward bias. Na taking a look at our circuit here, kailangan yung current na gusto natin pag ganito. Tama po ba? Para ma-forward bias yung ating diode. So, kailangan yung supply natin is, andito yung positive, andito yung negative. Tama po ba? Kasi according to conventional flow, ganito siya. And ganito siya kapag andito tayo sa negative alteration. Tama po ba? Yes. Erase ko lang muna to. Tingnan natin ano mangyayari sa negative alteration. Sa negative, magiging negative to. Tama po ba? But I can write this as positive provided papalitan ko lang to ng negative and positive. If flip ko, kumbaga. So, yung flow na ngayon ng current natin is pa ganito. Okay? So, forward bias na yung diode. So, check na yung number 1 natin. Kailangan magsimula tayo kung saan naka-forward bias ang diode. And then, ibig sabihin, naka-on yung ating diode. Check. So, in that time, yung ating, asa na ba yun? Yung ating pong capacitor is ina-assume natin na nag-charge up. Okay? So, kapag ka nag-charge yung capacitor, of course, hanapin natin yung value ng capacitor. Okay? Kasi kapag nahanap na natin itong value niya during time na nag-charge siya, yun na yung gagamitin natin sa next natin na alteration or cycle. Okay? So, assuming nag-short na itong diode natin dito, ibig sabihin nag-on siya kasi same yung direction ng current. So, ganito na magiging itsura niya. So, eto na, kumbaga yung itsura during the negative alteration. Okay. So, from here, gagawa tayo ng KVL upang mahanap itong ating VC. Kasi pag nahanap natin yung VC, gagamitin natin yun mamaya sa ating next alteration dito sa kabila. Okay? So, pag nag-loop ako, this would be 20. Ito na naman po tayo sa writing. Pasensya na. 20 minus VC. Then, actually, pwede kang dumaan dito na loop. Pero, ano bang voltage dito? Diba, that is, V is equal to IR, Ohm's law. Wala tayong current. Alangan naman maghanap pa tayo ng current. Dito ka na dumaan kasi may voltage na. Mas madali ang buhay dito sa kabila. So, this is positive. Positive kasi positive terminal yung nadaanan ko. Positive 5 volts. Meron pa ba? Close ko na dito. Wala na. So, this is equal to 0. So, ibig sabihin, meron tayong VC which is equal to 25 volts. So, we would assume na during this, kung saan naka-on itong diode, yung VC natin naka-charge up na siya up to 25 volts. So, mamaya, kapag ka-off na yung diode, dito, i-assume na natin na meron itong 25 volts. Okay? Pero, since kailangan natin i-trace yung output, hanapin din muna natin ilan ba yung VO natin in this time. So, during this negative cycle, ano ba yung ating VO? Yung VO is in parallel with resistor. Wherein, itong resistor, it is also in parallel with this 5 volts. So, ibig sabihin yung VO natin is simply 5 volts. Okay? So, pag nag-trace tayo dito sa baba, eto. Ba't may mga... Wait lang, erase ko lang. So, ibig sabihin, during the negative alteration, yung ating, punta dito, yung ating VO is 5 volts. Okay? 5 volts kasi, ito, parallel sila. Okay? Okay. Now, pagdating naman sa positive alteration, tignan natin anong mangyayari sa current. Saan ba siya papunta? Erase ko lang po ito. So, sa positive alteration, steady to. Okay? So, current according to conventional flow, pag ganito. Anong nangyari sa diode? Na-open po siya. Okay?
open siya or kumbaga nasa off state yung diode. So kumbaga, ganito yung itsura niya. Walang current across this one. Okay? Walang current kasi open. Dito sa branch na to, wala pong current. Pero possible pa din naman na may voltage dito. Okay? Kasi pagka open circuit, it doesn't mean na wala siyang voltage. Walang current pero merong voltage. Okay po? So ganito na siya. Again, pagka nagka-open siya, i-assume natin ang ating capacitor is naka-charge up na kanina. So during sa analysis natin ngayon, i-assume natin na meron na tayong 25 volts across this capacitor. Kasi po yung discharge time niya kanina, nakita natin na 50 milliseconds, di po ba? At yung itong time lang naman na to is 0.5 millisecond. Ang konti kumpara sa 50. So, it's assumed na steady yung ating 25 volts na hindi pa siya nag-discharge. Okay? Okay, now hanapin na natin yung ating VO this time. So, maglo-loop tayo. Maglo-loop tayo dito. Okay? Pwede naman tayong dumaan dito, kaso wala pa tayong voltage dito. Pwede, diretso na lang tayo dito sa VO. Para isang equation lang, mahanap na natin si VO. Okay? Okay. Kapag dumaan ka dito sa R, mas mahirap yun. Hanapin mo pa yung current. 'Di ba? So, dito ka na mag-loop. So, tip, dumaan ka doon sa mas madali. Huwag kang Huwag kang dumaan kung saan-saan. Okay? Planuhin mo kung saang KVL ka dadaan. Saang loop ka dadaan sa iyong KVL. Okay? Okay, let's proceed to the loop. So, KVL rather. So, meron akong, saan ko ba isusulat? Meron akong negative. I'm gonna start here. Negative 10 minus 25 plus, dito diretso, VO. This is equal to 0. So, meron akong VO, which is equal to 35. Kung may tanong pa kayo sa algebra dyan, ay nako, balikan yung algebra nyo. Diretso na tayo dito. So, we have VO, which is equal to 35. So, pag tinrace natin, during the positive alteration, yung ating VO ay mayroong 35, di po ba? So, eto siya. Okay, so from here, kanina na 5, meron na tayong 35. And then, pabalik-balik lang naman yung ating input. So, ibig sabihin yung output natin, pabalik-balik lang din. Okay? Again, i-check natin yung ating total swing for the input. We have 10 plus 20 is 30. Ito din naman, meron din tayong 35 minus 5. So, ang total natin na swing ay 30 volts, which is check. Okay? So that is how we solve our clumper circuit, guys. So I would suggest na isolve nyo yung mga examples. Isolve nyo ulit itong examples na to. Isolve nyo yung examples sa book and magbasa-basa din kayo. Okay? ECE? Okay, so meron tayong summary dito for our clumper circuit. I would suggest isulat nyo sa notebook nyo and then you somehow also try to trace this. Alright? Pag may question, just message me. Okay? So that's it for our clumper circuit, guys. And that's it for our diode applications. Yung ating voltage multiplier, hindi na muna natin siya itatouch. Later na lang. So, for diode application, clumper, this is our last topic. Okay? This concludes our topic, last topic for the diode application. Okay? So that's it for this video, guys. Please stay safe and have fun learning. Bye!